Mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya. Kalampitos, Kaagapay. So yun o mga kapapi, Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Isa rin pong kalingap team na nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Team Caloocan din. Nagkakalookan din po yan mga kapapi. Oo, Maraming salamat. Hanap lang tayo kuya. Yun o. Yun, no? Ako, ayan. Oo. Ay, babae. Buntis ba yan? Pastil lang sa probinsya mo. Mindanao. Bisaya? Kaya. Saan ako pastilan ikaw guys? Kaagapay? Binatan na. Ay. Mga ka-business, tanan mga ka-business, mga kalingap, palihog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin, grabe, laging nagko-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. Maraming salamat, ka-business bro. Ayan, kilala. Kaagapay, support natin. Maraming salamat. Yung linggo po kami sa Gusalina. Ha? Gusalina. Tapos kasama mo yung mga aso mo. Di ba ito nangangagat? Ilan yan sila? Apat. Apat? Manangunan. Di pa kayo kumakain. May kuting ka pang kasama. Tatay po kami, may salang kami. Kumain na ba kayo? Kumain na kayo? Tatay Kaya nga, kumain na ba kayo? Hindi pa. po kami sa Palusa ng Pinas. Hindi ngayon kako, kumain na ba kayo? Nung oras na ba? Hapon na yata. Ha? Kaya kami ko lang mag O bakit may nag-vlog na ba sa inyo? May nag-video na sa inyo? Wala pa? Ngayon pa lang? Ba't alam mo yung YouTube? sa cellphone po, yung kinulang kami. Ha? Yung kinulang po kami sa palengke, yung cellphone. Sa cellphone? May kumuha sa inyo, may nag-video sa inyo. Anong pangalan? Binigyan po kami 500, saka konting bigas. Sino nag-video sa inyo? Hindi po namin kilala eh. Umisisiw pa oh. Hindi po namin kilala. Hindi mo kilala? Wala po namin kilala. Itong batang ito oh. Mataba. Gusto kumain. Malakas kumain. Kawawa naman itong mga business oh. Wala na raw po silang wala silang bahay. Kasi pinaalis sa Bulacan dahil nakukupahan. Wala nang pang-upa. Ba't inayaan mo yung ulo niyan magkaganyan? Kinakamot po niya. Dito na pilit niya. Dapat yan ginagamot. No? Kaya po lang. Kami ngayon sa opisina ng DSWD. Kasama nga namin itong panganay na kapatid nila Laylay. Siyempre humingi muna tayo ng pahintulot kung papayag siya na makapag-video sa kanya. Para siyempre makakuha tayo ng impormasyon. Para alam natin kung ano gagawin natin mga ka-business. Ayun, nandito marami namang nakaharap. Umuo naman siya, pumayag naman siya. So, anong pangalan mo kuya? Louie po. Si Louie, siya yung panganay nila Munit na kapatid nila Laylay. Ngayon, kilala mo ba yung kasama nila Laylay ngayon, yung pinakita ko ron sa'yo sa video? Opo, lolo daw po. Lolo daw. Lolo po. Ba't di mo kilala? Anong pangalan nun? Hindi ko po masyado maalala po kasi ano po eh. Oh. Kasi, ganito po mga ka-business, batay sa DSWD, dahil nga nakakulong si Monet, tapos yung tatay ng mga bata ay patay ng tatay, di ba? Ngayon, pinagkatiwala ni Monet, siyempre mga malilit na bata dito sa mas panganay, nakatira kayo sa Pandig. Tama? Ngayon, may pumunta raw doon, nagpakilalang lolo sa iyo. Tama ko? O, tapos, nung nagpakilalang lolo, yun nga yun, yung nasa picture na nakilala natin si Mario, kinuha yung mga bata, pumayag ka naman.
Bakit? Eh, hindi mo naman lubos na kilala yung tao. Hindi ko rin, ano po kasi, ano po siya na lolo ko. Nagpakilala siyang lolo. Hindi po malayo sa ano ko, kamag-anak na. Sabi niya. Pero ikaw, hindi mo siya kilala. Oh. Eh bakit naman nagtiwala ka, anak ko? Eh mga kapatid mo yun. Pinagkatiwala mo sa hindi mo kilala. Tsaka tinanong ko din si mama mo, hindi niya kilala yung Mario. Oo. Nagulat din si mama mo. Si Mrs. Ka-Business po kasi mga business, pinahintulutan na makausap lang ano, pero syempre off cam yun. Opo. Walang picture. Yung nakausap ni Mrs. Ka-Business, Ayun po mga kabisnes, nakausap ko po yung nanay nila na si Monet. Tinanong ko nga po kung kilala niya si Mang Mario. Sabi po ni Monet, yung mga anak niya ay nasa cargo po ng kuya. eto ngayon, si Louie. Louie ano? Louie. So, ayun po mga ka-business namin minamahal. Hingi tayo ng tulong dito sa DSWD rito. Kung ano yung pinakamainam na gawin. Gusto mo ba may rescue yung mga kapatid mo? Ha? Oo, kasi hindi mo pala kilala yun. Ba't mo binigay? Mga kapatid yun, hindi naman, mga kapatid mo yun, anak ko, hindi naman yun mga aso o tuta. May kasama sila mga aso eh. May mga kasama ring aso. Alaga po. Kalakaladkad. Alaga po yun. Kaso nila, apat. Nikuting, oh. Mahilig po kasi sa mga hay. Oh. So ano mo ngayon? Rescue natin yung mga kapatid mo. Kasi nagagamit siya sa mga pamamalimos, yung mga kapatid mo, Gagamit baka sila. masagasaan. Tsaka nakita mo naman, di ba, itsura nila, sobrang dungis, no? Kasi siyempre pagka sa pamamalimos kasi, pagka mas madungis ka, mas kaawa-awa kang tingnan, mas marami yung magbibigay ng simpatya na mag-abot ng limos. Ano po, mga ka-business? So, ayun po mga ka-business, pakipag-usap lang po kami rito sa DSWD. At balitaan namin kayo mamaya kung ano po ang magiging system. Pero hindi mo kilala yon, hindi mo kilala yung nakita mo picture, hindi mo kilala yung tao na yon. Oh, ano po, kaya ako lang po inano kasi po, lolo daw po siya, hindi daw po malayo sa pamilya. Oo. Nagpakilala lang sa iyo. Pagka gano'n, huwag kang papayag ng gano'n, nak. Kasi mga kapatid mo yon. Kawawa na may mga kapatid mo. Yes po. Hindi niya sinabing lolo siya nak eh. Sabi niya Oo. tatay siya eh. Tatay siya ng mga bata. Nasa video, ang sabi ni Mario, mga anak ko yan. Hindi ako papayag, sir, na yung mga anak ko kakain na walang ulam. Sabi niya pa nga. So, hindi lolo. Tsaka yung tinanong din namin siya, ang asawa mo asaan? Ang sabi patay na. Yun pala, ang nanay ng mga bata ay nakakulong. Ano? Interview namin sa kanya. So, yun po mga kabisnes, antabayanan nyo po kung ano yung mga magiging ganap. Siyempre, kailangan din nating sumunod sa mga kinaukulan. Ano po, yung mga tinatawag na protocols, no? Kasi siyempre, meron tayong mga sangay ng gobyerno na nakakaalam pagdating sa ganyang mga sitwasyon. Tulong-tulong daw po yun. So, yun na mga kabisnes. Ibig sabihin, aware siya at kilala niya. Kilala. Kilala ni... Ano yung pinagpaalam sa kanya? Tutulungan daw. So yung mga kabisnes, ganito po nangyari. Bumalik si Mrs. Kabisnes at saka si Sir, yung taga DSWD doon sa kulungan. At pinakita kay Monet yung picture nung Mario. Apo. At ang pakilala, Sir, pwede kayo na lang hindi ko kayo kunan ng camera. Kahit na boses nyo lang po. Bali, ang pakilala po noon is siya yung tumulong sa mga bata kasi nakikita nalilimos ulit. Parang ang ginawa niya, pinuntahan niya si Ate Monet sa kulungan at inaalam na siya yung mag-aalaga sa mga bata. Okay. And then, since noon hindi na siya bumalik, and then nabalitaan na nga na sa nakita niyo po Opo. na yun na po yung nangyari, yung sitwasyon nila ngayon. So ayun po mga kabisnes, sa kaliwanagan ng lahat, yung nagpapakilalang Mario, nagpunta kay Monet sa kulungan, nagpakilala na mag-aalok ng tulong. Tama? Opo. And then, syempre, itong Monet naman, salamat at may tutulong. Kanya lang, hindi alam ni Monet na ito pala gagawin, dadalhin sa pamamalimos. So parang, at ang hindi daw po Mario ang pagpapakilala. Yeah, Ang pagpapakilala.
Ang pagpapakilala po nung nakilala nating Mario ay Efren Samonte. So, doon pa lang mayroon ng questionable na mga ka-business, ano? Kasi ito wala rin namang kamalay-malay kasi ito si Louie. Dahil nga palibasa nakita niya na nag-usap yung mama niya at saka yung Mario na yun pala ay si Efren Samonte. Kaya pumayag ito na kunin yung mga kapatid niya. So ngayon, nagamit yung mga bata sa pamamalimos, mga ka-business, ayun ang masakit doon, yun ang masaklap doon. So gagawa tayo ng hakbang kung ano yung magiging decision po nila, mga ka-business. Ayun. At least maliwanag na. Kasi hindi niya kilala eh. Oo. Hindi niya kilala. Nagpakilala raw, lolo. No? Efren Samonte. At ang kwento mo yung kwento ni Monet doon sa loob. Ang sabi po ni Monet, tutulong siya sa pag-alaga daw po sa mga bata. Pero hindi niya sinabi na ilalayo niya yung mga bata at gagawin mamamalimos. Kaya nagulat po si Monet na namamalimos na po yung mga anak niya. Hindi po gano'n ang pagkakasabi po nung nagsasabi na siya si Efren Samonte, tutulong siya sa pag-alaga ng mga bata. Ayun. So at least maliwanag, Louie, ha? Kaya hindi niya kilala eh kung sino yung mama na yun eh. Advice ng mga kawani rito sa DSWD, pupuntahan natin doon si Mario kung nasaan siya naroroon at kung ano yung nakakasakop na pinakamalapit na police station. Mag-report na tayo sa police, ipaalam natin sa police na ganyan ang nangyari. At kapag kalimbawang na rescue na yung mga bata, tatawag naman tayo rito sa DSWD rito sa Bulacan para pwede raw po nilang pick upin yung mga bata. Tama, ma'am? Okay, yun. So, gano'n na lang muna. Tapos mag-iwan ng number. Ano po, makikisuyo kami. So, hindi ba pwedeng i-coordinate ng police dito para doon? Para at least na ma-alarma yung mga police natin. Opo. Kasi, baka mamaya kasi, huwag kayo mag-alala mga ka-business, hindi natin i-upload itong video hanggat hindi cleared, walang resulta, no? I-upload natin to, tapos na, okay? May resulta na po mga ka-business. So yun anak, Louie, huwag ganon, huwag kang basta-basta magtitiwala, kung mapapadala mga kapatid mo yun, nak, ikaw kuya, di ba? Oh. Huwag kang maniniwala basta sa sinasabi na tutulungan, ako ay lolo, ha? Naintindihan ko naman yung sitwasyon mo kasi nga syempre tatay mo patay na, nanay mo nakakulong. Tapos syempre kayo mga bata pa kayo, kailang nag-asikaso sa buhay ninyo pang araw-araw. Pero ganun pa man, maging maingat pa rin kayo, ha? Louie, kaya sana panalangin natin na maibalik namin yung mga kapatid mo, no? Makuha natin doon sa nagpakilalang Mario. Yun pansamantala siguro, magsikap ka muna dyan. Maayos na may trabaho mo dyan, Hindi ka naman nagugutom. Dalawa yung cellphone mo, pwedeng maalbor isa. Joke lang. Oh. So ayun, tawag na ito. At least mga ka-business, panatag din ang loob natin na itong kuya ay nasa maayos naman na kalagayan. Hindi naman ito nagugutom, may maayos na trabaho. At saka yung pinagtatrabaho niya, kainan. Kaya talagang walang gutom, no? Ikaw pa yata nagluluto. O yun. So yun mga ka-business, makipag-ugnayan lang kami dito sa pulis dito para maiparating din doon sa Pulis Novaliches siguro po, no? Pulis Novaliches ang sitwasyon ng mga bata para ma-rescue. Okay, ulit tayo dun, sir. Ayun. Anak, ha? Kunin ko na lang po yung number. Oo. Ma'am, thank you po. Ma'am, thank you so much. Hindi ko ba kayo pwedeng kunan ng video? Bilang pasasalamat lang sa inyo sa a job well done. Oo. Hindi pa kami maano dyan. Ay, hindi po. Oo. Tinulungan nyo kami eh. Kayo ang thumbs up. Thumbs up kami sa inyo. Okay lang po, ma'am. Ha? Ayun. Ma'am, anong pangalan nyo po sa wakas? Anong ninyo, ma'am? Naradik Morel. Ayun, salamat na marami sa inyo. Sir, sa ninyo po? Ako po si Mga Alcas Bagan. Ayun, maraming salamat po. Yung mga ka-business, sila po yung nag-asikaso sa amin dito simula kanina. Tinulungan kami pabalik-balik doon sa kulungan, balik na naman dito kasi kailangan yung impormasyon makukuha natin hindi mali, no? Kailangan tama, puro katotohanan yung impormasyon makukuha natin mga ka-business.
So maraming salamat po dito sa kanila. DSWD Bulacan.